May Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at kayo'y nakatutok dito sa CLTV Balitaan. Alas 10:05 na ho ng umaga, araw ho ng Huwebes ngayon, at 13 ng Oktubre. Kumusta ho kayo mga kabalen, mga karehiyon? Pagkabilis-bilis ng araw ngayon, parang bukas Biyernes na ulit. Kailan lang sinimulan ho natin ang ating balitaan ng araw ng Lunes. Ito, kahit patapos na ang linggo, we're going to itong weekend na po, bukas, Biyernes, patuloy pa rin ho tayo sa pangangalap ng mga malalaking balita dito sa ating rehiyon. At simulan ho natin ang mainit na balitaan. Narito ang mga naglalakihang balitang Central Luzon na nakalap ng ating news team. Ito, barangay at SK elections. Huli na namang ipinagpaliban. Botohan, gaganapin ho sa October 2023. Tatlong patay sa salpukan ng pampasaherong bus at oil tanker sa Abukay, Bataan. Mga survivor ng road crash nakikiusap po sa bus company na tulungan sila sa pagpapagamot. Apat na pong kaso ng rabies na itala sa Central Luzon. Rehiyon, nangunahon sa may pinakamaraming rabies cases sa bansa. Early warning system na nagkakahalaga po ng 20 million pesos. Inilagay ho sa Mount Arayat para ho sa pantanang landslide. At 290,000 katao sa Central Luzon wala pa ring trabaho ayon ho yan sa PSA Region 3. Una ho sa balita, pinirmahan na ho ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ito pong Republic Act 11935 na magpapaliban ho sa December 2022 barangay at Sangguniang Kabataan elections. Inilipat na ho yung botohan sa huling Lunes ng October 2023. At gaganapin daw ito sa kada 3 taon. Para ho pag-usapan natin yung magiging implikasyon yan sa ating mga botante at sa mga nagbabalak kumandidato sa barangay at Sangguniang Kabataan elections, makakasama ho natin si Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director at tagapagsalita ho ng COMELEC Region 3. Magandang umaga, Atty. Duque. Kumusta ho kayo? Magandang umaga, Justin, at balitaan Central Luzon. Magandang umaga sa ating lahat, sa mga kawani ng gobyerno ng COMELEC sa Region 3. Magandang umaga sa ating lahat. Sir, ito hong pagkakapirma ng naturang batas para ipagpaliban yung halalan. Ano ho yung unang-unang magiging implikasyon nito sa regular na aktibidad o yung araw-araw na ginagawa ng COMELEC? Kasi ho kanina lamang napanood ko pa sa Facebook page ng COMELEC, nagkakaroon pa nung printing or yung mga preparations pa naka-live pa ho . So ano na ho yung mangyayari ngayon, ngayong pirmado na ho itong batas? Okay, himay-himay lang natin, Justin, yung magiging implikasyon ng pagka-pirma ng batas na nagpapaliban ng barangay at SK elections natin. Una, doon sa mga gagamitin na materyales, accountable forms, kasama na dyan ang official ballot, election return, statement of votes per precinct, and certificate of canvass and proclamation, and other accountable forms na gagamitin sa araw mismo ng halalan. Yan ay tuloy-tuloy naman ang printing dahil yan hindi naman masisira na dokumento at kagaya nung ginawa natin noong 2017, babaguhin lang yung date na nakalimbag doon. Mamarkahan lang sa last Monday of October 2023.
Opo. Okay, Attorney, punta tayo nabanggit. dito sa kwan natin. Punta tayo sa ground preparation natin, Justin, ano? Opo. So sa ground preparation, mga field offices natin, ang involved kasi dito sa barangay and SK election is none other than the Office of the Election Officers, katuwang ang Barangay Board of Canvassers at ang tinatawag natin na mga election EBs or electoral board natin, no? So ang mga hindi na maitutuloy na gawain natin ay yung pagka-constitute, although na-constitute na yung mga electoral boards natin, yung filing ng COC natin, yung pag-sasaayos sa mga polling centers natin, hindi na rin itutuloy yan, yung pagka-post ng ating mga precinct computerized voters list natin ay hindi tapos na yan, kaso nga lang mababago yan altogether pagtungtong ng October 2023 barangay and SK election dahil iba na yung magiging listahan natin. Yung bilang din ng project of precincts natin o bilang ng mga presinto, lulubo din yan kaya mababago na naman. So ang allocation natin ng mga ballot boxes, electoral boards natin, lahat yan ay mababago, pati yung Board of Canvassers natin mababago, naaayon doon sa paglobo ng ating mga registered voter sa period na kung saan magre-resume ang regular registration natin at doon sa pagkahinto niya at idadaos natin ang barangay and SK election. Justin? Ayan, attorney, nabanggit nyo lang kanina, meron tayo, sabi mo, yung gagaya ng ginawa natin noong 2017. Ito ba, attorney, para lang ho ma-refresh yung memory ng ating mga tagapanood, ano? Pang-ilang pagpapaliban na ba ito ng barangay elections? Hindi na ako sure, pero ang pinaalam ko na kuan natin, hindi ko masyadong matiyak. Parang pangatlo na yata ito eh. Oo. Na pagpapaliban noong eleksyon ng barangay and SK. Magmula nung ginanap natin noong 2017. Hindi ako nagkakamali. Attorney, itong mga ganitong klaseng pagpapaliban, ano yung epekto nito sa larangan ng panggobyerno, lalong-lalo na siyempre alam natin yung barangay level, ito yung mga first responder, ano? Ito yung first line ng governance. Ano ho yung nakikita ninyong impact nito doon sa flow of governance na meron ho tayo? Justin, tingnan natin sa positive side nito, no? Una, ang mga nanunungkulan ngayon, may kasanayan na niyan, no? Ang mayroong magandang pag-uugnayan ng DILG at ang barangay government natin. In fact, mayroong mga training, mga seminar na kinakandak ng tinatawag natin na DILG para lang maganda ang pamumuno, maganda ang delivery ng public service, at maganda rin yung pagsasaayos ng delivery of public service sa mga komunidad na kung saan ang mga barangay officials na nanungkulan ay bihasa na sa kanilang mga gawain, sa kanilang mga trabaho. Pangalawa na kabutihan niyan, familiar na itong mga tinatawag natin na barangay officials na incumbent kung ano yung mga problema ng kanilang komunidad, ano ang mga pressing needs ng kanilang komunidad. At maganda na rin ang kanilang pakikipag-ugnayan doon sa mga ahensya ng gobyerno na nag-deliver ng public services na ito para sa kanilang mga particular na komunidad. Punta tayo sa disadvantage, kung hindi maganda yung pamumuno ng mga incumbent local barangay officials natin and SK officials natin, magkakaroon ngayon ng tinatawag natin na delay, if not non-delivery of public service doon sa mga nangangailangan sa kanilang mga komunidad. At on the other part, pagbago din, medyo mag-aaral pa kung paano yung mga, kasi may mga proseso kasi sa bawat mga gawain.
lalo na yung mga procurement para hindi magkakaroon ng kaso ng graft and corruption. Hindi sila mabibilanggo. So, kailangan sanayin muna sila ng DILG natin, pamunuan ng DILG para maganda yung kanilang kaalaman doon sa mekanismo ng pagtakbo ng serbisyo ng barangay government nila. Opo. Ito, attorney, pinag-uusapan natin dito sa rehiyon, mahigit 3,100 yung barangay na apektado nitong nangyaring pagpapaliban. Ito hong sinasabi ninyo kanina na merong positibo, merong negatibo, pero sa hanay ho ng mga COMELEC personnel natin at saka yung mga katuwang natin sa magiging halalan, ano na ho yung magiging schedule ho ng inyong gawain sa mga darating na araw niyan dahil nabanggit niyo rin yung magkakaroon ng resumption ng voters registration. So kayo ho ba, kumbaga, pinaghandaan nyo na rin ba yung posibilidad noon na mapapaliban nga itong halalan na gaya nga ng meron na tayo ngayon, pirmado na ho yung batas? Justin, sa bagay na yan, ang ating himpilan una, bago ito maging batas, itong measure na kung saan may postpone itong barangay NSK election, nagkaroon muna tayo ng adjustment noong pag-file ng election ng Certificate of Candidacy na kung saan sana noong October 6 to 13 yung filing, in-adjust po natin yan. Ngayon na hindi na matutuloy, magkakaroon tayo ng nullification ng calendar of activities natin at magbibigay ng ating pamunuan ng panibagong period kung saan magtutuloy-tuloy ang voter registration natin. Ngayon, yan ang inantabayanan natin, magkakaroon ng NBank conference pa para maiayos yung timeline kung saan tayo pwede magsimula na naman doon sa continuing voter registration at yung pagsasaayos ng mga kakailanganin na forms at iba pang mga equipment or material. In fact, ang aming pamunuan ay mag-purchase ng mas maraming equipment para hindi na po maulit yung mahabang pilahan. At may mga innovations na rin na ang NBank ay iniisip para mas registrant-friendly yung ating sistema ng pagpaparehistro. So maging napaka-komportable na yung registration process natin. So antayin lang natin yung kaukulan ng mga resolutions na magpapabuti yung proseso ng ating voter registration. Justin. Opo. Attorney, mga kailan kaya, at least kahit estimated timeline kung kailan maa-anunsyo ho itong resumption ho ng voters registration? Ang estimate natin, magkakaroon tayo ng in 2 to 3 weeks, magkakaroon na tayo ng draft resolution kasi i-consult pa yan sa baba. Mga field officials natin, ang draft resolution ng continuing voter registration, kung ano ang dapat babaguhin doon, ano ang kailangan improve. So, asahan natin, in 2 to 3 weeks, meron na tayong possible na draft resolution at in the forthcoming 2 to 2 weeks, magiging batas na yon na mag-govern doon sa proseso ng ating voter registration. Attorney, siyempre yung mga gustong kumandidato sa barangay at SK elections, nakaporma na. So ano ho yung magiging paalala nyo sa kanila? Lalong-lalo na yung mga would-be candidates once na nag-file ho sila ng kanilang mga COC na kasama din ho ba yan doon sa i-reschedule nyo rin sa mga darating na 2 to 3 weeks? In fact, siyempre yung batas, permado na. So mayroon na, although may publication pa yan ng 15 days bago magkakaroon ng visa, pero ang ating ahensya, ang COMELEC, mayroon siyang kapangyarihan para i-adjust yung period na naaayon sa batas. So, hindi na tayo magkakaroon ng filing ng Certificate of Candidacy dahil wala na ring kwenta yan, wala nang visa. No? So, sa susunod na nakapanahunan na i-declare ng COMELEC sa following sa 2023. Okay. So yung mga nakapag itong mga kakandidato,
pwede bang sabihin na mas extended yung kanilang pangangampanya dahil extended ito na i-move nga itong halalan sa susunod na taon? Well, punta na lang tayo siguro sa hindi pangangampanya dahil yun ang legal term sa gagawin na sa legal concept is we call it campaign period, no? So mayroon lang allotted na period yan. So siguro yung kanilang advertisement ng kanilang intention to run for public office bilang barangay official or bilang SK official, yun ang kanilang mas mahaba na panahon ngayon na maibibigay sa kanila. The advertisement lang muna. Attorney, para lang sa kaalaman ng ating mga kababayan, magkano nga ang pwedeng gastusin ng isang kandidato sa barangay level para sa kanyang kampanya? If we're talking about the legal, yung campaign period. Okay, sa bagay na yan, sa mga walang partido, we deal with a 3 peso per registered voter within the constituency. Okay. 3 piso, ano? Oo. Pero eto kasi wala namang partido sa sa barangay and SK election. Wala tayong partido. So that will be the expense that will be allowed to them. Okay, ayan, magandang paalala yan sa ating mga kababayan. Attorney, huling mensahe na lamang po sa ating mga karehiyon dito sa Central Luzon na yung iba excited nang bumoto pero gaya nga ho ng nabanggit ninyo, we have to wait for another time pa, no? Yung October 2023 itong schedule ho na itinakda ng batas. Paalala lang ho sa ating mga karehiyon kaugnay ho nitong pagpapaliban ng halalan sa barangay at sangguniang kabataan po. Sa ating mga constituents ng Central Luzon, dahil sa pagkapapaliban ng ating both barangay and SK elections, nakikiusap tayo na ihanda natin ang ating sarili yung sa ating continuing voter registration, yung ating normal na mga requirement, register and be counted. So yun ang advocacy natin. Huwag nating hayaan na yung karapatan natin na mairehistro, bumuto at maiboto kung yung man ang intention natin ay mawawala sa atin dahil sa negligence natin. So yan ang una natin pakiusap. Pangalawa, sa mga kandidato or would-be candidate pa lamang, would-be candidate ang tawag natin, magiging kandidato, panahon para ipakilala natin yung ating mga iayos natin ang ating magiging platform of government sa magiging community natin at sa mga community na kung saan ang mga nagbabalak na tatakbo ay kanilang ilalathala ang kanilang mga platform of government. Suriin natin mabuti ang bawat manunungkulan. Yung may kaalaman at may katapatan at mayroon siyang puso na maglilingkod para sa bayan. Okay, maraming salamat po, Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director ng COMELEC Central Luzon. Attorney, mag-ingat ho kayo at babalikan ho namin kayo sa mga darating pang panahon dahil ito nga, i-anunsyo natin yung resumption ng voters registration para sa barangay at SK elections. Attorney, thank you very much po. Thank you very much, Justin, and magandang araw sa ating lahat. Ayan ho, mga kabalen, mga kariyon, inyo hong narinig ang ating panayam kay Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director ng COMELEC Central Luzon. Ito, basahin ko lang yung komento ng ilan sa ating mga kababayan. No? Sabi ni Lay Reyes, bihasa na po sa paggawa ng anomalya at korupsyon, kaya kailangan mapalitan na. Ano? Ayan ho yung kanyang take dito sa usapin ng pagpapaliban ng mga local ng barangay at SK elections natin. No? Ito ho yung nabanggit ng ating karehiyon na si Lay Reyes. Samantala sa ibang balita ho, nananawagan ngayon ang mga survivor ng road crash dyan ho sa Abukay, Bataan. Doon sa kumpanya ng bus na kanila hong sinasakyan, natulungan sila sa mga gastusin pampagamot. 3 katao po ang patay. Matapos po kasing sumalpok ang isang oil tanker truck sa naturang bus. Dito pong madaling araw ng Miyerkules, October 12. Sa initial na investigasyon ng pulisya, lumalabas hong nakatulog ang driver ng tanker, kaya sinakop nito ang lane ng bus. May detalye ho sa balitang yan, si JM De Jesus.
Tatlo ang kumpirmadong patay ng magsalpukan ng pampasaherong bus at oil tanker sa kahabaan ng Roman Highway sa Barangay Laona, Bukay, Bataan, Miyerkules, October 12. Ayon sa Abukay PNP, alas 2:30 na madaling araw nang patungo sana sa direksyon ng Mariveles ang oil tanker truck nang lumipat ito ng linya na sakto namang pasalubong sa pampasaherong bus. During field investigation po ng ating investigator on case, malaki po ang probability ng driver po ng oil tanker, parang oil tanker po ito. Siya po ay galing ng Bulacan at papuntang Mariveles. Makikita po, malaking probability is na para po itong nakatulog at nakain niya yung linya ng Bataan Transit na pa-southbound papuntang Abilida. Kaya Abilida po. Kabilang sa mga nasawi ang driver ng bus, ang driver ng oil tanker at isa pang sakay nito na nakisabay lang daw sa biyahe ng truck na may dalang cooking oil. Ligtas naman ang pahinante na naturang truck at ng konduktor ng bus kasama ang 34 na pasahero na agad tinakbo sa kalapit na mga ospital. Kwento ng ilang mga pasahero, banayad lamang ang takbo ng bus kaya hindi nila sukat akalain na masasangkot sila sa road crash. Papasok sa trabaho ang karamihan ng sakay ng bus. Pagsakay ko po sa 4 lanes, ako po yung huling-huling sumakay. Di tumatakbo na ho yung bus. Paglagpas ho ng Raven, bigla na lang nag-blackout ng paningin ko. Doon pala, napangga na kami ng tanker na truck. Tapos sumampas yung bus namin doon sa may puno. Buti na lang po, pasalunga ho yun. Kung medyo mabangin ho yun, baka hindi lang ganun naabuti namin. I-idlip sana sir, kasi medyo malayo pa po yung biyahe na yun kasi may papasok pa po kami sa trabaho eh. Kaya i-idlip lang sana kami. Kaya lang nung yun nga po, yung nangyari na nga yung kumalampag na nga po. Nagulat na lang ako nung nakita ko nabasag na yung salamin tsaka bigla kaming huminto. Pinoproblema ngayon ng mga pasahero ng bus kung paano nila babayaran ng mga gastusin sa pagpapagamot sa ospital. Ang ilan sa kanila, hindi raw makapagpatingin dahil sakto lamang ang kanilang pera para pamasahe. Nagkaroon ng check-upan doon, pati x-ray, tapos bakunahan. Hindi ako nakapag dahil wala nga po akong kapera-pera. Bali ang pera ko lang 100. Ngayon yung pamag ko kasi sakto lang pa Manila. Sabi doon po sa Orane, may bayad. Hindi po ako nakakapagpa-check up. Kahit tama ako sa ulo na to, wala pa pong check up yan. Kaya sabi ko sa kanila, hindi rin ako papayag na hindi ma-CT scan to. Kasi ulo to, hindi naman to kung katawan lang, okay lang. Tumanggi namang humarap sa kamera ang representante ng bus company, ngunit handa naman umuno silang bayaran ng gastusin sa pagpapacheck up, mga gamot at kanilang pamasahe. Kailangan lang daw pag-usapan ang mangyayari kaugnay sa pagliban sa trabaho ng mga pasahero. Sinabi naman ng kumpanyang may-ari ng oil tanker na sasagutin nila ang pagpapalibing sa nasawi nilang empleyado at makikipag-ugnayan din sa mga biktima ng road crash. Uunahin muna namin siyempre yung namatay. Pupuntahan namin sa morgue dahil kailangan daw ma-imbalsa mo para maiuwi na sa kanila. Then pangalawa, puntahan namin yung mga casualty nasa ospital, kung ano lagay at kung ano dapat maitulong ng company. Samantala, umabot hanggang tanghali ang paglilinis sa lugar na pinangyarihan ng insidente dahil tumagas ang diesel sa dalawang sasakyan at ang lula na tira-tirang cooking oil ng truck. Patuloy din umuno ang pag-iimbestiga ng Abukay PNP ukol sa road crash. JM De Jesus, CLTV News. Abangan ho sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, screening process ng One Health Pass. Inulan ng reklamo, dapat pong repasuhin. Ayon yan sa the Department of Health. No? Dapat daw repasuhin yan ng Bureau of Quarantine ayon sa DOH. Telco companies humihingi ng palugit para paghandaan ang pagpaparehistro ng SIM cards. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Sa puntong ito, dumako naman ho tayo dyan sa
lungsod ng Tarlac, kung saan ho nandyan ang ating kasamang si Paulo G. Santos para ho tunghayan itong paghahain ng cease and desist order ng DENR-EMB at ng Pollution Adjudication Board sa Tarlac City Old Public Market dahil ho sa di umano'y mga paglabag sa ilang environmental laws. At kumustahin ho natin ang latest update mula kay Kuyang Paulo G. Kuyang Paulo, kumusta ang sitwasyon dyan sa palengke, dyan sa Tarlac City? Well, Justin, payapa pa dito sa Victory Uptown Public Market dito sa Barangay Mabini sa Tarlac City na kung saan dumating na itong ilang mga kagawad ng Philippine National Police upang magbigay ng seguridad dito sa mga maghahain itong cease and desist order, Kuya Justin. Makaraan ngang bumaba itong desisyon ng DENR-EMB kaugnay nitong mga environmental laws, particular na dito sa waterways management, Kuya Justin, na nilabag di umano itong operator ng palengke, old public market ito, Kuya Justin, ng Tarlac City. Ito naman kumpanyang Paliparan Central Market Corporation na sa mga oras na ito, Kuya Justin, inaabangan lang yung mga kagawad ng DENR-EMB at ilan dito sa mga nagtitinda dito, yung mga leasing, Kuya Justin, mga vendor, stall owner, talagang nababahala kung ano ang kanilang magiging kalagayan kung isasara itong nasa higit 3 hektaryang establishmento. Mula dito sa wet market, dry goods, malaki-laki ito, Kuya Justin. At sa mga unang impormasyon nating nakuha, wala naman dito sa operations manager ng Paliparan Central Market Corporation na si Kuyang John Magbag. Sinasabi nila, Kuya Justin, gusto naman daw nilang tumalima dito sa pagtatalaga nitong sewerage treatment plant o yung water facilities na siya namang pangangasiwa doon sa wastewater. Nga lamang daw, hindi daw sila nakakakuha ng permit dito sa lungsod ng Tarlac. Alamin din natin yung panig ng city government level dito. At kanina rin, umiikot itong kanilang operations manager, nagpapaliwanag dito sa kanilang mga nagre-renta na kung sa usapin ng pagbabayad nila dito sa lokal na pamahalaan, talagang nababayaran naman daw nila yung monthly rental na higit na sa 1 milyon kada buwan. At nakuha din natin sa mga impormasyon natin, Kuya Justin, binabanggit na way back 2013, na-privatize na daw itong palengke at nasa ilalim nga itong pagmamayari ni Tong Ching, Kuya Justin. At itong Paliparan Central Market Corporation ay siya ngayong pumasok dito sa pag-rehabilitate, pagsasaayos ng old public market. 2017 nang sila raw ay pumasok. At ito namang issue naman dito sa waste water management, Kuya Justin, ang binabanggit doon sa mga naunang impormasyon nating nakuha doon sa cease and desist order, hindi sila compliant base dito sa mga inspection, series of inspection ng City Environment and Natural Resources. At ang binabanggit naman, Kuya Justin, itong pamuno ng palengke, willing silang mag-comply. Nga lamang daw, hindi sila inibigyan ng permit, Kuya Justin. Oo. Kuya Paulo, itong binabanggit mo, usapin ito ng sanidad, yung kanilang pagtalima doon sa ating mga batas pangkalikasan upang matiyak na yung kanilang mga basura o gaya yung wastewater na binabanggit. Ito ho yung, syempre, alam natin sa palengke, nandyan na yung pinaglinisan ng mga karne, ng isda at ng kung ano-ano pa, dapat magkaroon o maitapon yan ng maayos. At ito yung binubutas sa kanila o yung sinasabing naging paglabag nila, ayon naman yan sa DENR. Pero Kuya Paulo, ito yung gusto kong malaman, separate na usapin itong environmental concern. Ito, pag-usapan natin yung issue na malapit sa sikmura ng ating mga kababayan. Nabanggit mo, 3 hektarya yung laki ng palengking yan. Marami ang mga stall owners dyan. Oras na ipasara yan. Kumusta ang magiging kalagayan nila? Saan sila kukuha ng kanilang pagpapakain sa kanilang pamilya? Totoo ka dyan, Kuya Justin, at mabuti sa bibig na mismo nitong mga opisyal na siyang nangangasiwa ng seguridad dahil hindi maiiwasan yung komosyon dito. Pero binigyan rin tayo ng heads up ni Lieutenant Colonel Jim Hilario, ang Chief of Police ng Tarlac, na meron daw relokasyon para sa kanila. At ito pag-execute naman,
nitong cease and desist order o pag-kukordon dito sa buong palengke, malaman natin sa kanila. Live tayo ho sa CLTV News. Sir, Colonel, paano ho yung disposition ho ninyo dito ho sa pagpapatupad ho nito ng cease and desist order? Paano ho ba ang sinasabi nitong ating pong alkalde? Base po sa pinagpilingan namin po ako. Colonel, pakilakas lang po ang audio. Sige, go ahead. Naantay po natin ang city government ng Tarlac. Mamaya, naantay po natin yung personnel ng DNR para ma-serve po yung orders. At dito lang naman po ang kapulisan ng Tarlac City para ma-serve po ng maayos at payapa. Saan po yung relokasyon na nauna pong binanggit po sa inyo para po dito sa mga... Meron po mamaya sa Manila po, kaya yung doon sa natin sila na po ang magsabi saan at ano yung next step gagawin nila. And dito lang po kami kung ano yung pwede namin maitulong para payapa po yung pag-share ng order. Okay. Gaano po karami itong pinag-uusapan po nating mga tenant dito sa palengke? Ito po, marami. Wala pa ito yung exact data. Pero yun nga, sabi ko mamaya po yung PIO ng LTO makasagot po. Marami po salamat. Kuya Justin, go ahead. Sige. Paulo G, pakitanong na lang. Pakitanong na lang kay Colonel, paano ang kanilang magiging protocol? Oras na, wag naman sana, pero oras na umabot doon sa pag-alma ng mga manininda, kaugnay itong pagpapasara ng palengke dahil gaya ng nabanggit mo, bagamat merong relokasyon, tiyak, hindi naman maitatanggi na merong epekto yan sa kanilang kabuhayan. So ano ba, maximum tolerance ba ipatutupad at matitiyak ba ng ating kapulisan na ganun nga ang kanilang gagawin upang sa gayon maging payapa rin ang sitwasyon mamaya? Okay, ang tinatanong ni Kuya Justin na Colonel, paano ho raw ninyo may gagarantiya na kasunod ho nitong pagbabahon ninyo ng order ng cease and desist, pag silbi, yung maximum tolerance maigagawad ho. Kahit po mangyari, wag naman sana na magkaroon ng komosyon. Yan po, skapin po natin na maging payapa. Yung pag-serve, social order, sa data, at pinagbibigyan po nila ng legal remedy. Paano po yung So, ibig niyo sabihin, kung meron pang pagkakataon ng legal remedy, hindi ho tuluyang isasara ko kukordonan ito paglilinaw lang. depende po. Depende pa sa pag-uusap. Legal action po nila. Pero, meron kasi nakasabi. Mamaya po ang makapagbigay po ng informasyon kaya hindi na po. Ngayon, Justin, limitado pa itong mga binabanggit na informasyon ni Police Lieutenant Colonel Jim Hilario, Kuya Justin, itong Chief of Police ng Tarlac. Ang sigurado pala ang gagawin nila ngayon, maisilbi itong cease and desist order at may mga initial daw siyang informasyon na kung sakaling mapagbigyan doon sa dialogo na merong legal remedy dito sa cease and desist order, baka mabubukas pa ito, available pa ito sa publiko. Pero sakaling hindi maging malinaw, maayos yung kanilang negosasyon mamaya, tingnan natin kasi hindi lang ho Ayan, mukhang wala si Kuyang Paulo. Ayan, sige, babalikan. Kuyang Paulo, medyo nagkakaproblema lamang ho sa ating signal, ang ating kasamang si Paulo G. Santos. Pero maya-maya ho, babalikan natin yung mga update, kaugnay ho ng paghahain ng cease and desist order ng DNR, EMB. Diyan ho sa Tarlac City, yung Old Public Market. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan sa iba pang mga nangungunang balita. Inatasan ho ng Department of Health o DOH ang Bureau of Quarantine na repasuhin ang online database na One Health Pass bunsod umano
ng mga reklamong natatanggap nito mula sa mga biyahero. Matatandang nanawagan ho si Senator Nancy Binay na alisin na ho yung One Health Pass dahil bukod sa hindi raw ito praktikal, nakaabala pa ito, lalo na ho sa mga OFW at balikbayan. Bunsod ho ng dagdag na screening procedures. Nanawagan rin ang senador sa Department of Tourism at iba pang ahensya na gawin na lamang umanong simple ang proseso ng pagpasok ng mga biyahero nang sa gayon ay mapaunlad ang turismo ng bansa mula ho sa negatibong epekto ng pandemya. Napag-alaman din na nagiging sanhi umano ng scam ang naturang online database at nagagamit ito upang makapambiktima at makahingi ng bayad kapalit ng peking health pass. Samantala, aminado naman ho si DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere na mayroong mga issue na kailangang ayusin hinggil po sa screening system ng One Health Pass para maiwasan ng perwisyo sa mga biyahero at ang mga mahabang pilang dulot nito sa paliparan. Anya, bukod ho sa BOQ ay nakipag-ugnayan na rin umano ang kagawaran sa iba pang ahensya ng gobyerno gaya ho ng Department of Information and Communications Technology para gawing mas maginhawa ang proseso. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Dr. Vergere kaugnay ng isyong yan. Was instituted or implemented so that we can be able to have a database centralized ng lahat ng pumapasok or the entries of travelers going to or inside the Philippines. This is very important for us for surveillance purposes. So tayo po ay nag-instruct sa BOQ, sa Department of Tourism, sa DICT para mag-meet po, and they have a meeting this Thursday so that we can further streamline the process, mapaikli, mas maging convenient para sa ating mga kababayan at sa mga pumapasok sa ating bansa itong One Health Pass. So after that meeting, we will be providing updates to all of you. Ibang balita naman ho tayo, hiniling ng mga telco companies sa gobyerno na bigyan ho sila ng panahon na subukan kung paano sila makapagpaparehistro ng mga SIM card kapag walang national ID. Ang ilang telco companies naman humiling ng mas mahabang panahon para maghanda kaugnay ho ng pagpaparehistro ng mga prepaid SIM cards. Ito po ay matapos lagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong October 10 ang Republic Act 11934 o yung tinatawag nating SIM Card Registration Act. Ayon ho kay Smart Vice President at Head of Regulatory Affairs, Roy Ibay, kailangan munang masubukan ang sistema ng pagpaparehistro upang matiyak ang seguridad ng datos na kokolektahin mula sa mga subscriber. Ilang informasyon din o isang information campaign din muna ang kanila pong nais isagawa. Para naman ho kay Globe General Counsel Froilan Castelo, ang pagpasa ho ng SIM Card Registration Act ay nagpapalakas sa publiko at makatutulong sa pagpigil sa digital fraud. Parehong hiling ng dalawang telco ang isa pong konsultasyon sa industriya at isang masusing pag-aaral sa mga best practices sa pagpaparehistro po ng SIM card sa buong mundo. Mas mainam din umano na gumamit ng national ID ang mga subscriber upang ma-verify ng telco providers ang pagkakakilanlan ng mga ito. Ngunit kasabay nito ay ang panawagan ho ng mga telco na dapat ayusin muna ng gobyerno itong national ID system bago ipag-utos sa lahat ang registration ng kanilang mobile number. Sa ibang balita, kinumpirma ho ng Health Department nitong Martes na 4 na rehiyon sa bansa ang nakapagtala ho ng 275 na kaso ng rabies. Simula ho yan January 1, 2002 hanggang sa kasalukuyan. Ang Central Luzon ho ang nanguna sa listahan na may 4 na po kaso. Sinundan ho ito ng Calabarzon na may 31 cases at Davao Region at Soxargen na mayroong 28 rabies cases. Ayon ho sa kagawaran, kabilang din umano sa mga pasyente ng rabies ay nakagat ng kanilang mga alagang hayop. Paliwanag ho ni DOH Officer in Charge
Maria Rosario Merjere, ang mga aso na kumpirmadong may rabies ay mayroon umanong 100% fatality rate, lalo na kung nakagat ang isang individual sa mga kritikal na parte ng katawan gaya ho ng muka, kamay, paa at iba pang maraming blood vessel. Ang rabies ho ay isang viral disease na nakukuha sa pamamagitan ho ng kagat o kalbot ng mga infected na hayop gaya ho ng aso at pusa. Bagamat nakamamatay ang rabies, maaari ho itong maiwasan. Kaya naman panawagan ng DOH, huwag baliwalain ang kagat ho at kalbot ng aso at pusa. Magparehistro po sa lokal na pamahalaan yung mga alagang hayop at paturukan ho sila ng bakuna kontra rabies. Narito pong pahayag ni Maria Rosario Merjere, ang officer in charge po ng DOH, kaugnay ng balitang yan. Was instituted or implemented so that we can be able to have a database centralized. Tayo po ay may alagang mga aso o di kaya may mga stray dogs sa labas. Kapag tayo ay nakagat, agad-agad po nauugasan maigi ng sabon at tubig ang nakagat na area. Pagkatapos, kailangan po kumonsulta agad sa ating mga health centers. Iwasan din natin ang rabies kung ipaparegister po natin sila sa ating local government at pababakunahan din po ng anti-rabies para maging safe din tayo kung sakasakali po na makagat tayo at meron namang bakuna yung aso, mas magiging lesser ang risk para dun sa individual. Samantala sa ibang balita, ginastusan po ng halos 20 milyong piso ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga ang paglalagay ho ng early warning technology sa bahagi ng bundok Arayat kung saan may banta ng pagguho ng lupa. Ito ang magiging batayan ng isinasagawang sistema ng preemptive evacuation ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council oras po na magkaroon ng landslide dulot ng malakas na bagyo o lindol. May detalye ho ng balitang yan, si Jenna Bangparunga. Makabagong teknolohiya ng early warning system para sa landslide ang ipinalagay ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa bahagi ng bundok na nasa barangay San Juan Baños sa bayan ng Arayat. Natapos umano ang first phase installment ng mga aparato nitong nakaraang Hulyo na nakapwesto sa ibabang bahagi ng bundok. Solar at wind-powered ang mga instrumento kaya tiyak raw na hindi ito mawawala ng kuryente. Nasubok ang naturang teknolohiya sa pagpasok ng Super Typhoon Karding sa gabi ng September 25. Nakapagtala umano ng pagyanig ang mga aparato at naitransmit ito sa command center kung kaya nakapagsagawa ng preemptive evacuation ang lokal na pamahalaan. Bagamat hindi umabot sa mga kabahayan ang pagguho ng lupa, nakumpirma ng PDRRMC at ng Mines and Geosciences Bureau o MGB Region 3 na tumpak ang datos mula sa early warning system. Mayroon ngang landslide sa parehong lugar kung saan gumuho ang lupa noong bagyong Ondoy taong 2009 at Santi taong 2013. Ipinakita naman ni San Juan Baños Barangay Captain Froilan Soriano ang main control ng early warning system na nasa Barangay Hall. Isa ito sa mga transmission sites ng mga aparato na nasa taas ng bundok. Kapag may naitalang pagyanig ay tutunog umano ang alarma na nasa kanilang Barangay Hall batay sa intensity o lakas ng paggalaw ng lupa. So, ito pong nasa loob na nito, na-detect niya yung motion, sa lupa, may paggalaw, at yung ibang aparato po dito, nasusukat niya yung sinsid ng ulan, yung dami ng ulan. Kaya yung isang aparato po dyan, sir, ay pati yung lakas at bugso ng hangin na re-read niya. Kaya pag dumating po dito yung mga taga-IPBS, nagre-read po sila kasi re-review naman yan o parang rewind.
Gumastos umano ng provincial government ng halos 20 milyong piso para sa early warning system. 9.7 million pesos ang bawat yugto ng installation nito. Ang second phase ay nagsimula na at maglalagay umano ng tower para mas marinig ng malakas ang warning o sirena kung may panganib. Meron pa installed na dalawa. Yes, opo. Ito po yung phase 1, yung dalawa na yan. At yung phase 2 po niya, nandito siya sa boundary namin ng Barangay Gatchawi. Phase 2 po yun. At kami naman po ay natutuwa at nagpapasalamat sa provincial government sa pamumuno ni Governor Dennis. Ito po yung mga sandigan namin. Dito kami kumukuha ng sinyales kung kailangan kong umalis kami sa mga Ayon kay PDRRM Officer Angie Blanco, mas magiging epektibo ang kanilang inilatag na sistema ng preemptive evacuation dahil mabibigyan sila ng sapat na panahon at konkretong datos ng early warning system. Very timely yung early warning system na pinut up ng PDRIMC ngayon sa bundok na to. At pag may gagalaw ang lupa, kagad na transmit ng data sa amin, sa center. So, we can warn the people already. May house tagging of priority population. I-inform na rin yung mga tao, no? Pero na-inform na natin dito, mag-reinforce ulit. Saan kayo tatakbo? Purok 3. Saan tayo magkikita? Saan ang pick-up point? And then, kami na magtatalaga kung saan silang evacuation center pupunta. So yung mga sasakyan, sa atin naman, meron tayong mga buses na marami tayong mga sasakyan, military trucks na panghakot sa mga tao. Bagamat may ganito ng high-tech early warning system, nakikipagpulong pa rin ang provincial government sa iba't ibang ahensya ng gobyerno para sa engineering intervention o infrastruktura na kailangang itayo para mapigilan na umabot sa residential area ang nasa 5,000 truck ng mga bato at lupa na pwedeng gumuho. After the engineering intervention, if the threat is always there should be a permanent settlement, no? Kaya pumipili kami ng lugar na malapit lang dito, no? Where to settle the people from Puruks 4, 5, 6, and 7. So, yun ang last option dati, no? Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginong Bani Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang dati pong si Tropical Depression Maymay ay isa na lamang po ngayong low pressure area. At ito po ngayon ay tinatayang nasa vicinity ng Kasiguran Aurora. Samantala po, mayroon pa po isang low pressure area na namataan ng Pag-asa at ito po ay nasa layong 535 kilometers dyan po sa may kanluran ng Coron, Palawan. Ang nasabing LPA po ay posible pong maging bagyo pero wala naman po tayong dapat ipangamba kasi po ay papalabas na po siya ng PAR. Samantala po, meron pa rin pong isang active tropical depression sa labas ng PAR at ito po ay tinatayang nasa layong 1,765 kilometers dyan po sa may silangan ng Northern Luzon. Ito po ay nagtataglay rin ng lakas ng hangin na umaabot ng 45 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 55 kilometers per hour. Ito po ay kumikilos ng pakakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 15 kilometro kada oras. Posible pong pumasok ng PAR ang nasabing bagyo pero hindi naman po ito masyadong makaka-apekto sa ngayon sa ating bansa. Samantala po ang Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Aurora, maula po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkulog paghidlat. Ito po ay dulot ng LTA o yung dating si Maymay at ng shear line. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga. Magiging bahagya lamang hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin sa bandang hapon o gabi at posible pong magkaroon tayo ng mga pulo-pulong mga pag-ulan, paghidlat at pagkulog, dulot lamang po ito ng localized thunderstorm.
So ito lamang po yung mga weather system na nagbibigay po ng pag-ulan sa ilang parte ng ating bansa at pinag-iingat pa rin po natin ang ating mga kababayan. Ayan. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang detalye, tumutok lamang sa ating mga social media pages. Sa mga oras kong ito, inihain po itong cease and desist order ng DNR-EMB sa Tarlac City Old Public Market. Ilalive po ng ating kasamang si Kuya Paulo G. Santos yung balitang yan sa ating CLTV Facebook page. At tumutok lamang ho kayo, pinapakita ho natin itong mga social media handles ho natin. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Kabalen, Karehiyon. 73 days na lamang, Pasko na.